pangalan ng mga tao, lugar at organisasyon na may kaugnayan sa kaso na tampok sa palabas na ito ay pinalitan at binago. Ang anumang pagkakahawig ng mga bagong pangalan sa aktual na tao, lugar o organisasyon ay hindi sinasadya at nagkataon lamang. Matagal na akong may kutub na kinakaliwa ko ng lalaking yan eh. Hanggang sa mapatunayan ko nung nabasa ko isang text message niya. Sabi ng kabit niya, "Babe, naka-check-in ako dito sa hotel. Punta ka." Kaya ang ginawa ko, pumunta ako sa hotel. Pumasok ako sa loob ng kwarto niya. Nakapasok ako doon. Nakita ko bukas ang pinto ng banyo. Ng dalawang mata ko ang mga kahayupang ginagawa ng asawa ko at nakabit niya. Anong pinagsasabi mo? Kasinungalingan yan. Nag-iimpento ka lang ng kwento mo. Ah, ako ba talaga ang sinungaling? Eh, walang niya akong makabit ng lalaki ka? Oo, ikaw ang sinungaling. Napakawalang kwenta mo. Order in the court. Isa ito sa pinakamalaking kontrata ng company so far. At alam mo, sa akin ito yung pinagkatiwala ng boss ko. Eh, Daddy, gaano ba katagal yung project na yan? Siguro yung construction, 4 to 5 years. Ano, mag-i-extend ka na naman ng 2 years. Napirmahan mo na ba yung kontrata? Pag-isipan muna natin. Bakit parang hindi ka masaya para sa akin? Bakit kailangan pag-isipan pa? Hindi lahat ng engineer nabibigyan ng ganun opportunity. Daddy, ang totoo niya, nahihirapan na ako dito mag-isa. Eh, hindi ko na nga maasikaso yung mga problema sa bahay. Bakit ba hindi na lang tayo mag-stick doon sa original plan? In 2 years, uuwi ka na dito. By that time, lawyer na ako. Tapos magsama-sama na tayo. Bakit naman ganyan? Yung karir mo, sa pagiging lawyer, sinusuportahan ko. Sana naman, suportahan mo rin yung karir ko dito. Sige, malilate na ako sa trabaho. Tatawag na lang ako ulit. Daddy! Sabi ko na nga ba eh. Sumagot ka! Hindi kasi niya alam kung gaano kahirap pagsabay-sabayin yung trabaho, yung pag-aaral, tapos yung pag-aasikaso ng bahay. Alam mo ba, ang usapan namin noon, tatapusin lang niya yung kontrata niya. Tapos, ngayon gusto na niya mag-extend ng 2 to 3 years. Tapos malalaman ko, kaya pala niya gustong-gusto doon, eh kasi may babae siya. Alam mo ba, miss na miss ko na siya. Miss na miss ko na yung yakap niya, yung halik niya. Pero yung pala, may iba na siyang niyayakap at inahalikan doon. Hayop siya. Malungkot lang siguro ako kasi malayo sa akin ang asawa ko. At hindi rin ako nakakatiyak na hindi siya nang bababae. No one will know. Besides, this is just sex. Eh, sarap. Grabe. Ang ganda. Yes. Ooh. Teka, hindi mo sinabi. Bakit? Masakit. Hindi ah, ang galing mo kaya. Yes, this is just sex, nothing else. Tubig pala, oh. Thank you. Wala ka namang klase mamaya, di ba? Daw tayo sine. Ha? Parang date naman. Mamaya may makakita pa sa atin. Mina, hindi na ba talaga tayo pwede lumabas kahit minsan? Mina, gusto kita. Luther, kung anumang meron tayo, hanggang doon na lang yun. Ikanti mo. Handa kong iwanan ng asawa ko para sa'yo. Mga anak mo, tatanggapin ko. Mamahalin ko para sarili ko mga anak. Uuwi ka na. Uuwi na ako. Marami pa akong gagawin sa bahay. Mina! Teka! Mina! Usap muna tayo! Buksan mo muna to! Saglit lang to! Mina! Ay! Naku, kuya! Ano ba ni ating darating kayo today? Eh, wala po kasi siyang binilin sa akin eh. Wala po siya. Nasa trabaho. Tapos yung mga bata ho nasa school. Wala silang alam. Gusto ko silang sorpresahin. Ay, talaga po ba? Eh, sige ho, paghahanda ko kayo, ah. Sige. Maki, nandito na si Mami. Daddy! Hindi naman na nagsabi ng uuwi ka. Dapat na lang sana nakapagluto kami ni Blessy. Gusto kong sana kayong surpresahin eh. Pero ako na nasurpresa. Sige, nasalita kami. Kapit mo? Paano mo ako nagawang lokohin? Paano? Natukso ko. I'm sorry. Sex lang naman yung namagitan sa amin. Sexta? Naririnig mo ba ang sinasabi mo? Ang kutob na sa ibang bansa, nangungulila sa inyo, sa iyo. Nagpadala ba ka sa tukso? Tapos ngayon, sasabihin mo sa akin, sex lang? Inaamin ko. Nagdududa ako. Sa'yo at doon sa katrabaho mong si Kim. Kaya ako siguro nagawa to. Kaya talaga pag-iisip niyo ng mga nangangaliwa, no? Kayo itong gumagawa ng kababuyan. Tapos isisisi niyo sa mga matitinong asawa. Pinag-iisipan niyo ng masama. Kung wala ka ng tiwala sa akin, wala na rin akong tiwala sa'yo. Kaya maghiwalay na tayo. Please don't leave me. Hindi ako ang aalis. Ikaw ang aalis. Dahil hindi ka karapat-dapat sa pamamahay na to. Pati ang anak mo, pinapakita mo kababuyan mo. Umalis ka na. Umalis ka na. Umalis ka na. Umalis ka na. Umalis ka na, sabi. Umalis ka na. Umalis ka na. Sinabi ko, umalis ka na. Umalis ka na. Halika dito, anak. Halika. Umalis ka na. Patawarin mo ako. Patawarin mo ako. Umalis ka na. Ito ang mga ebidensya na nakita sa kamera na pag-aari ng mag-asawa. At hindi lang yon, narito rin ang mga sworn statements ng mga taong nakakita sa kanilang magkasama. Paano magkakaroon ng pictures ang lalaking yan sa kamerang yan kung wala silang relasyon ni Miss Amista? Oo, magkakilala kami ni Luther. Pero yung mga pictures na yan, kinunan niya yan nung hiniram niya yung DJ cam ko. Yun lang yun. Wala kaming relasyon. Thank you so much. Thank you. Yung pamilya na pinaghihanapan natin buuin, itatapon mo lang sa wala dahil lang para isalba yung reputasyon mo. Pinay kang Carmina na minalang pinakasalan ko. Hindi na kita kilala. Gio, nagmamakaawa ako sa'yo. Pero mukhang sarado na yung puso mo. Tanggap ko yun dahil mali ako. Nasaktan kita. Pero sana man lang, huwag mo akong parusahan ng ganito. Importante sa akin yung reputasyon ko. Sana naisip mo ang lahat ng yan bago mo ginawa ang kahiyan na ito. Oo. Malaking pagkukulang ko bilang asawa sa inyo dahil malayo ko sa inyo. Pero hindi sapat na rason yan para ipagpalit ang pamilya natin dahil sa tawag ng laman. Mina! Mina! Anong ginagawa mo dito? Mina, mag-usap naman tayo, please. Luther, wala na tayong dapat pag-usapan pa. Pinagsisisihan ko yung nangyari sa atin. At hanggang ngayon, pinagbabayaran ko yun. Muntik na mawala yung trabaho ko. Yung pangarap kong maging abogada. Pati yung pamilya ko, wala na. So please, leave me alone. Mina, Mina. Iniwalay na ako ni Maida. Inamin ko sa kanya nangyari sa atin. Luther, mga taksil tayo eh. Yung mga asawa natin, matitinong tao. Siguro nga, hindi tayo karapat-dapat para sa kanila. Mina! Mina! Anak, miss na miss na kita. Galit ka pa ba sa akin? Daddy! Ano? As na kapatid mo? Miss na miss kita, anak. Anak, mamaya magsaswimming tayo dyan, ha? Wow! Mia, halika, ang ganda nun, oh! Ganda! Ang lalaki na ng mga bata, no? Thank you, ah. Kahit na naging malayo ako sa inyo, hindi ka nagkulang sa kanila. Salamat din sa sakripisyo mo para sa amin. Salamat dahil sinuporta mo yung pangarap ko maging abogada. Pero sa kabila lang nun, nangaliwa ako. Gio, I'm really sorry. Sana mapatawad mo. Huwag na natin balikan yung mga yun. Importante, yung mga bata. Daddy, tingnan niyo dito! Oh, halika. Yan po, ang ganda. Di pa ako kasama dyan. Oo, yun eh. Ito pala ko eh. Ang bakit nga. Kapag nasa katwiran, ipaglaban mo.